nagtatala ng mababang mga kaso ng COVID-19. So ngayong araw nga po ay isang kaso lang ang ating naitala. Ito po ay mula sa Camarines Sur. At syempre, malaking parte ang nag-contribute sa mababang kaso ang ating pagsunod, ang patuloy na pagsunod natin sa ating minimum public health standards at syempre, ang ating pagbabakuna. So sa ngayon nga po ay nasa 3,606,746,000 na ang nakatanggap na ng at least isang dose ng COVID-19 vaccine dito sa Bicol Region. Ito po ay 72.15% sa ating target population na dapat mabakunahan para makamit ang community protection. So sa 3 million nga po na atin nabanggit, nasa 311,000 pa lang ang nakatanggap ng kanilang mga booster shot. So sa mga eligible na makuha ang kanilang booster shot, ito po yung naka 3 months na after ng kanilang 2-dose primary vaccines or kaya naman 2 months after ng single dose nilang vaccine, ay pwede na po kayo pumunta sa inyong nalalapit na vaccination site para makatanggap ng booster dose at ng dagdag proteksyon laban sa COVID-19. So ayan po ang ating COVID-19 updates at ang ating vaccination updates. So then, ano ang ating health events ngayon? Ayan, so Maxine, ang mga health events natin para sa month of April, meron tayong a total of 7 health events for the month of April 2022. So simulan natin sa unang health event. Ito ay ang National Hemophilia Awareness Month. So by virtue of Proclamation number 1478, April is declared National Hemophilia Awareness Month and April 17 as National Hemophilia Day. So this proclamation was signed on April 8, 2008 by then President Gloria Macapagal Arroyo. Every year ay pinaprioritize ang mga pangangailangan ng mga underprivileged, sick, elderly, disabled women and children. It also recognizes the right of the physically challenged to special care, education, training, and job opportunities to help them enjoy full and decent lives and dignity and achieve the greatest degree of self-reliance and social integration possible. So for our second health event this year, ipagdiriwang din natin ang World Health Worker Week. So yan po ay ipinagdidiriwang tuwing April 4 to 8, 2022. And the theme para sa ating Build the Health Workforce Back Better. Ito ay ang 10th year in a row na ang ating Frontline Health Workers Coalition, ang ating World Health Organization at ibang partners ay pinagdidiriwang ang frontline health workers at ang pagtaas ng kanilang boses, roles at responsibilidad at ang kanilang mga needs. So for our third health event ay ang World Health Worker. So para naman sa team ng ating World Health Worker Week ay Build the Health Workforce Back Better. So progress towards universal health coverage requires strong health systems and health workers who are educated and empowered to provide the health services that meet population health needs. So para sa ating next health event ay ang World Immunization Week. Ito ay sineselebrate sa last week of April and aims to highlight the collective action needed and to promote the use of vaccines to protect people of all ages against disease. World Health Organization works with countries across the globe to raise awareness of the value of vaccines and immunization and ensures that governments obtain the necessary guidance and technical support to implement high-quality immunization programs. The ultimate goal of World Immunization Week is for more people and their communities to be protected from vaccine-preventable diseases. Ayan, so ang Department of Health together with the Philippine Society of Otolaryngology ay sineselebrate din ang 4th week of April and every year ang observance of the Head and Neck Consciousness Week based on Presidential Proclamation 1676. Ito naman pong event ng Head and Neck Consciousness Week ay nag-i-aim na mag-increase ng public awareness on the cancer of the head and neck region and to promote primary prevention, screening, early detection, and optimal treatment and care. According sa 2015 Philippine Cancer Facts,
And estimates by the Philippine Cancer Society and DOH, there are about 12,150 new cases, ranking head and neck cancer as number 3 next to lung and breast cancer. 1,100. In the midst of a pandemic, a polluted planet, increasing diseases like cancer, asthma, heart disease on World Health Day 2022, isa na naman po itong health event for April, ang World Health Day 2022, na ang WHO ay magfo-focus sa global attention on urgent actions needed to keep humans and the planet healthy and foster a movement to create societies focused on well-being. So ang WHO ay nag-estimate ng more than 13 million deaths around the world each year due to avoidable environmental causes. This includes the climate crisis, which is the single biggest health threat facing humanity. The climate crisis is also a health crisis. So for our next health event ay ang World Malaria Day. Ito ay nagmamark under the theme Harness Innovation to Reduce the Malaria Disease Burden and Save Lives. No single tool that is available today will solve the problem of malaria, and WHO is calling for investments and innovation that may bring new vector control approaches, diagnostics, anti-malarial medicines, and other tools to speed the pace of progress against malaria. So ang malaria nga ay isang preventable at not-to-treat na disease na nagpapatuloy to have a devastating impact on the health and livelihood of people around the world. In 2020, there were an estimated 241 million new cases of malaria and 627,000 malaria-related deaths in 85 countries. So more than 2/3 of deaths were among children under the age of 5 living in the WHO African region. So that ends our health events for April 2022. So, back to you, Max. So ayan ang ating mga health events ngayong April. So abangan po natin ang mga social media cards ng DOH Bicol CHD sa ating Facebook page at sa ating Twitter page din. So nabanggit mo nga Dan kanina na sa last week of April ay ating ipag-obserba ang World Immunization Week. So ayan, marami pong activities ang naka-line up ng DOH Bicol para sa World Immunization Week. Meron po tayong mga webinar at mga immunization activities at other activities pa. So abangan din po natin yan sa ating DOH Bicol CHD Facebook page, Twitter page at sa ating YouTube channel din. So siguro mag-move na tayo sa ating susunod na segment. Ito yung tama o mali. So sa ating mga nabanggit na social media pages ay marami tayong natatanggap na mga comments and mga messages tungkol sa mga katanungan nila sa ating mga health events at health programs, lalong-lalo na dahil ngayon ay nasa gitna pa rin tayo ng pandemic, maraming katanungan tungkol sa COVID at sa COVID-19 vaccines. So narito ang iilan sa ating mga katanungan at mga messages na natanggap at sasagutan natin ito ngayong umaga. So sa unang tanong, may note sa COVID-19 updates na mag-transition into weekly bulletin. Kailan ito magsisimula at bakit ito gagawin? So then, kailan nga ba ito mag-start at bakit po tayo mag-transition into weekly COVID-19 updates? Ayan, so yes nga Max, meron po tayong nilagay sa notes sa COVID-19 updates na mag-transition nga po tayo ang DOH Bicol CHD page into weekly bulletin. So sa ngayon po, currently, we are still in transition po sa COVID-19 updates. So makikita nyo pa rin po sa ating DOH Facebook page na ang COVID-19 updates natin. So tayo ay magta-transition, the Department of Health, Bicol Center for Health Development, ay ni-inform po ang ating public na magta-transition na po ang ating COVID-19 updates into COVID-19 weekly bulletin na po. So ito po ay magiging weekly na po every Monday of each week. So hindi na po siya daily. So that means ang ating COVID-19 updates ay magiging weekly COVID-19 bulletin po at magsa-start po ito April 11, 2022, Monday. So next Monday na po yan. So ang kadahilanan po ng ating pag-transition from daily to weekly DOH Bicol CHD reporting ay nag-propose po ito due to the low caseload of COVID-19 cases sa Bicol region. So since konti na lang po ang ating mga cases na nire-report sa Bicol region,
all around the provinces ay magiging weekly na lang po itong ating COVID-19 reporting. So Maxine? Ayan, sana ay na-clarify ng ating kasama na si Denise kung bakit tayo mag-transition into a weekly reporting on COVID-19. So, ang ating susunod na message ay bakit pa ba pinupush ang booster? Risk na nga magpabakuna dahil hindi pa naman ito fully tested at ngayon kailangan pa ulitin. Ayan, so siguro sagutan natin to. Then, yes. Ayan. So, marami nga po tayo nakuha mga comments kung bakit pa kailangan ng booster, kung nagpabakuna na rin naman sila sa kanilang mga primary doses. So, nabanggit nga po ng ating mga kasama dito sa Bicol CHD na ang ating primary doses, ang epekto nito, ang protection na bigay nito ay nag-wane siya over time. Kaya nga po, kino-compare itong ating booster doses sa pag-charge ng ating cellphone or kaya pag-reapply ng ating makeup. So kung habang tumatagal ay bumabawas po ang effectivity or ang epekto ng COVID-19 vaccines. Kaya po natin kinakailangan ng booster doses para sa dagdag protection laban sa COVID-19. Hindi naman po ito fully tested pero masusi po itong pinag-aralan ng ating mga eksperto sa buong mundo po yan. Kaya nga po tayo merong emergency use authorization na sinasabi dahil po itong mga bakuna ay pinag-aralan sa buong mundo at pati na rin dito sa Pilipinas. Kaya po sinigurong safe ito at epektibo laban sa COVID-19. Para naman sa ating susunod na comment, kung kailan maraming rally at iba pang gathering, mas kumakaunti ang kaso ng COVID. Baliktad ata. So ayan ang isa sa ating comment na natanggap. So siguro ay clarify lang po natin. Nabanggit rin ito sa ating ulat sa COVID-19 Bicol na sinagutan ito ni Sir Ken Nuida at syempre sa atin sa DOH Central Office nabanggit din ni Yusek Vergere na ang rason kung bakit bumababa ang COVID-19 sa buong bansa ay dahil po vaccines work. Ayan, so sa dami po ng nagpapabakuna, ang protection po laban sa COVID-19 ay mas napapalakas. Pero syempre, hindi pa rin po natin dapat kalimutan ang pagsunod sa ating minimum public health standards and sa BIDA Solution Plus. Kasama po dyan ang pagsuot ng face mask na maayos, ang pag-social distancing, ang pag-practice ng hand washing at hand sanitizing, at pag-isolate kaagad kapag nakararanas ng symptoms ng COVID-19. Meron nga po tayong tinatawag na 3 Cs. Ito yung avoid closed space, crowded places, and close contacts. At syempre, ang napaka-importante na get vaccinated and boosted. Lastly, alamin po natin yung tamang impormasyon mula sa tamang mga sources. Kung tayo mismo ay magbigay ng impormasyon sa ating mga kasamahan sa bahay, sa trabaho o sa komunidad, ating siguraduhin na ang impormasyon na ating sasabihin, lalo na kung tungkol sa kalusugan ay tama at mula sa tamang otoridad at eksperto. So sana ay nalinawan ng ating mga viewers, ang ating mga listeners sa ating Facebook page at sa iba pang social media pages tungkol sa kanilang mga katanungan. So yan ang ating naging tama o mali segment. Mamaya-maya, Denise, ang ating magiging chikahan? Ano ang ating magiging chikahan, Denise, ngayong araw? Mamaya sa ating pagbabalik. Tama, Maxine. So, sa ating pagbabalik ng ating chikahan, magpapag-usapan po natin ang summer diseases. Yan po ang ating magiging chikahan later on. Ayan, so magbabalik po ang chikahang pangkalusugan. Nagpas ang iyong second dose? Sundan mo na ng booster dose. Pakinggan ang isang mensahe mula kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte tungkol sa pagpapabakuna. Gusto ko lang sabihin sa inyo, ang nasasabi ko sa mga kababayan natin ay makinig kayo kay Dr. Doke. Pag
pa-booster dose na kayo para ang karagdagang proteksyon laban sa COVID-19, lalo na sa mga variant nito tulad ng Omicron. Huwag kayong mangamba dahil ang ating bakuna ay pinag-aralang mabuti ng ating mga eksperto. Ito ay garantisadong di kalidad, ligtas, at higit sa lahat, epektibo. Makilahok sa gaganaping National Vaccination Days Part 4 at magpabakuna na ng inyong booster doses. Halina't makiisa sa pinalakas ng bayanihan dahil ang Bicolanong bakunado, protektado. Salamat sa bakuna. Ang malalang sakit, kinakaya na. Ang mga ospital, nakakahinga pa. Nababawasan din ang kaba at dumadami ang mga muling pagkikita. Pero para patuloy tayong maprotektahan, booster naman ang kailangan. Dagdagan ang bisa ng bakuna para dagdagan ang mga makabagong bukas. Palakasin ang kinakailangang ingat para tuluyang makaangat ang lahat. Ingat-angat, bakuna lahat. Ako po si Dr. Eric Raburar, ang inyong Medical Center Chief ng Bicol Regional Training and Teaching Hospital, Legazpi City po. Ako po si Dr. Annalyn Dabelien, isang infectious disease specialist dito sa Bicol Region. Base po kasi sa pag-aaral, lumalabas na may pagkakataong bumababa ang level ng proteksyon ng isang taong na immunize po. Yung booster, importante siya para magkaroon tayo ng mas malaking protection against COVID-19. Ang ating mga senior citizens, ang most vulnerable population na nagkaka-COVID. More than 60 years old, sila yung mostly na nauospital. At yung booster na yon makakatulong para maiwasan yung pagkasakit ng malala at maospital dahil sa COVID. Hinihikayat na magpa-booster para po sa proteksyon hindi lang ng ating sarili po, kundi pati na po ng ating mga kababayan sa buong Pilipinas po. Ito po yung time na pabakuna na kayo kasi marami tayong bakuna, hindi nyo kailangan na magpa-schedule pa. Ang booster po, napatunayan yan na nakakatulong para hindi tayo magkaroon ng malalang sakit at hindi tayo ma-ospital at hindi tayo mamatay dahil sa COVID-19. Basta bakunadong Bicolano, protektado. Basta Bicolano, bakunado, protektado. Kamusta ka na? Grabe no, halos 2 taon na tayong ganito. Pero bilibre naman ako sa mga nagawa natin. Ang pagmamask, bahagi na ng araw-araw. Mas malinis at maingat na rin sa ating mga galaw. Pinahalagahan natin ang kalusugan. Kahit paminsan, kinailangang mapalayo sa minamahal. Nagpabakuna at nagpa-booster. Kahit kabado sa karayom, naging matapang para sa dagdag na proteksyon. Sa pagkakaisa, malayo ang ating narating. Nakabalik tayo sa mga namimiss nating gawin. Kinaya dahil sa alaga sa isa't isa. Kaya sige lang, anumang hamon, mas kakayanin pa. Tuloy ang ingat, tuloy ang angat. Ako po si Dr. Annalyn Dabelien, isang infectious disease specialist dito sa Bicol Region. During the pandemic, kami po yung mga doktor na nakaharap sa mga pasyente or tumitingin sa mga pasyenteng may mga COVID-19. Kailangan natin magpa-booster lahat kasi yung booster, importante siya para magkaroon tayo ng mas malaking protection against COVID-19. So pag may booster po tayo, yung antibodies natin or yung mga parang sundalo ng katawan, dadami po yon. So pag dumami siya, mas malaki yung magiging protection sa atin. Ang effect nun, hindi tayo magkakaroon ng malalang sakit kung mahawaan tayo ng COVID, hindi tayo mauospital, at hindi tayo mamamatay.
kailangan po tayo lahat magpa-booster, lalong-lalo na po, especially may mga sakit or may tinatawag na comorbidities at yung mga matatanda po, no? Lahat ng more than 60 years old, sila yung mostly na nauospital. At yung booster na yon makakatulong para maiwasan yung pagkasakit ng malala at maospital dahil sa COVID. So, ang bakuna po kasi, prevention yan. Ibig sabihin ng prevention, binibigay yan para hindi tayo magkasakit or hindi tayo magkaroon ng malalang sakit. So, the best way na magpabakuna talaga kung mababa ang kaso. Kasi by the time na tumaas yung kaso or magkaroon ulit tayo ng bagong variant at magkaroon tayo ng surge, meron na kayong panlaban dun sa sakit na yon. Kasi yung katawan nyo nag-develop na ng mas madaming sundalo or panlaban dun sa COVID-19. So yung reason po na lahat tayo mamamatay, well, lahat talaga tayo mamamatay, pero mapipili natin kung paano tayo mamamatay. So kung gusto ba natin mamatay na mahirapan muna tayo dahil hindi tayo makahinga dahil ka-COVID tayo ng malala, or gusto natin na mamatay na tayo na natulog lang tayo at hindi tayo nahirapan. So yun yung ang pagbabakuna po kasi sa COVID, hindi lang yung sarili natin yung napoproteksyonan natin, napoproteksyonan natin pati yung mga kasama natin sa bahay, yung komunidad natin, at yung buong bansa at yung buong mundo. Kasi sa bakuna lang po, masosolve yung pandemic. So pag lahat bakunado, yung COVID, wala na siyang makakapitan, bababa na yung kaso, mawawala na yung SARS coronavirus, at matatapos na yung pandemic. So lahat po ng hindi pa po nabakunahan, nabibigyan kahit isang dose ng COVID-19 vaccine. So ito po yung time na magpabakuna na kayo kasi marami tayong bakuna. Hindi nyo kailangan na magpa-schedule pa. Pwede kayong mag-walk-in kahit sa na mall or sa mga lugar sa malapit sa inyo na para mabigyan kayo ng first and second doses. Yun naman pong nabigyan na ng first and second doses, so nakadalawang dose na po ng COVID-19 at 3 buwan na po yung nakaraan from the second dose, pwede na po kayo mabigyan ng booster. So ang booster po, napatunayan niya na nakakatulong para hindi tayo magkaroon ng malalang sakit at hindi tayo maospital at hindi tayo mamatay dahil sa COVID-19. Basta Bicolano, bakunado, protektado. Mari na magpabakuna na kitang gabos. At nagbabalik nga ang Chikahang Pangkalusugan. Kasama ninyo pa rin kami mula sa Department of Health, Bicol Center for Health Development. At ngayon nga ay magchichikahan tayo tungkol sa summer. Ayan, so nagsimula na nga ang summer, although maulan dito sa Legazpi City. Summer season na, nagsisimula na tayong mag-outing, lumabas kasama ang ating mga kaibigan at mahal sa buhay, pumupunta sa mga beaches at sa mga resort. Pero syempre, kailangan pa rin natin maging maingat para maiwasan ang mga sakit. So meron nga po tayong tinatawag na 6S. Ito yung mga sakit na dapat tandaan at iwasan ngayong summer. So Denise, ano nga ba ang mga sakit na pwedeng makuha ngayong tag-init? Ayan, so Max, at para sa lahat ng tagapakinig, ang 6S nga po sa tag-init ay ang sore eyes, sunburn, sakit sa balat, suka at pagdudumi, sipon at ubo, pagbabago ng panahon. Ito ay depende dito, at ang sakmal ng aso. So, etong mga 6S sa tag-init ngayong summer ay kailangan nating tutukan at bigyan ng pansin dahil ito nga yung mga sakit na pinaka-common dito sa Pilipinas, especially dito sa Bicol region. So, itong mga 6S sa tag-init ay preventable at ibig sabihin may iwasan naman po. Ayan, so siguro isa-isahin natin ang ating 6S para malaman natin kung ano ang mga dapat gawin or anong dapat nang abangan na simptomas. So simulan natin sa sore eyes. Ang signs and symptoms ng sore eyes ay nagsisimula sa isang mata at mamaya-maya ay naaapektuhan ang pareho ng mga mata. So, ang makikita po natin dito ay medyo watery ang ating mga mata at may lumalabas na parang pus-like discharge.
So, minsan may mga halata din tayo na redness, sa mata na medyo masakit or mahapde or kaya naman minsan ay makate. So, minsan yung eyelids natin ay stuck together upon waking up or kaya hindi natin nadidilat ng maayos. Sa mga severe case naman, masakit ang ating mata pag na-expose siya sa sunlight or sa foreign body solution. So, paano nga ba natin makukuha ang sore eyes? Ito po ay nakukuha mula sa direct contact sa ating mga kamay na contaminated ng eye secretions of an infected person. So, maaari po makahawa itong sore eyes pag nahawakan po natin yung mga secretions o yung mga tubig or mga substance or mga liquids na mula sa mata ng merong din sore eyes. So, minsan makukuha din natin ang sore eyes pag hinahawakan natin yung ating mga mata na nakahawak ng surfaces, eye solutions o makeup na contaminated ng virus mula sa infected person rin. So, nakukuha rin po ito sa mga surfaces or sa makeup kaya dapat po mag-iingat talaga tayo kung ano ang nilalagay natin malapit sa ating mga mata. At syempre, since marami sa atin ang maga-swimming, ang entry po ng virus ay maaaring po mula sa mga poorly chlorinated pools. Kaya siguraduhin po natin na ang mga pupuntahan po nating mga resort ay malinis po ang kanilang swimming pool para po maiwasan natin ang sore eyes. So paano nga ba kung meron na tayong sore eyes? Ang treatment po nito ay wala naman po siyang specific treatment during the acute phase or yung 1 or 2 linggo na may sore eyes ka. Pero if ang patuloy po nagdi-discharge ang itong mga mata or nagbo-blur na ang kanilang vision or hindi na malinaw ang kanilang vision or sobrang sakit na po, inaabisuhan po namin kayo na mag-consult na po sa inyong ophthalmologist. Pero syempre, huwag naman po natin hintayin na kailangan pang i-treat ang sore eyes. Simulan na po natin yan sa prevention. Hugasan ang mga kamay gamit ang sabon at tubig bago at pagkatapos hipuin ang mga mata. So, importante din na labhan at palitan natin yung mga pillowcase para maiwasan ang infeksyon. So, pag nakaramdam din ng irritation o discomfort sa ating mata, huwag po nating hawakan o kuskusin ang mga mata gamit ang mga daliri. Sensitive po ang ating mga mata kaya po dapat talagang pag-ingatan ang ating pag-handle sa ating mga mata. So, alisin ang mga muta. Importante pong alisin po natin ang mga muta mula sa ating mga mata gamit ang malinis na cotton ball o paper towel. At syempre, kung binigyan po kayo ng payo ng inyong doktor, gumamit po ng eye drops. Ito po ay malaking tulong sa atin, lalo na sa protection sa ating mga mata. So ano ba ang susunod na S sa ating 6S din? Ayan, so Maxine, ang susunod nating 6S ay ang pangalawa ay sunburn. So sa sunburn, ito ay karaniwang mararanasan kapag tayo, lalo na ngayong summer season na, kapag tayo ay pumupunta sa mga beach, yun nga, sa mga resort at nagsiswimming tayo. So ang mga signs and symptoms ng sunburn ay kapag ang ating balat ay nagsisimula ng maging painful at red kung namumula na at masakit na yung ating balat. So the pain is worst between 6 and 48 hours after sun exposure or after ikaw ay mabilaran ng araw. So ang ating skin ay nagkakaroon din ng mga blistering of the skin in severe sunburns kung malala na talaga yung ating sunburns. So nagkakaroon nga ng mga blisters or yun nga yung mga sugat-sugat na meron ding bilog siya na parang bubble na merong tubig sa loob. Yun po yung blisters. So next po na signs and symptoms ay yung swelling or edema of the skin, especially po sa ating legs or sa ating mga paa, sa lower extremities. So ayan po, nagkakaroon ng swelling or yung pamamaganga ng skin at may or may not have fever. Meron din tayong possibility na pwede tayong magkaroon ng fever o lagnat kapag tayo po ay na-expose sa sunburn. Ayan, so paano nga po nakukuha ang sunburn? Ang amount of exposure to the sun or other ultraviolet light source
exceeds the ability of the body's protective pigment, melanin, to protect the skin. So our body has a protective pigment na ang tawag nga ay melanin. So yan po yung nagpa-protect sa atin from the sun's rays. Kapag masyado na po tayong nabilaran sa araw or masyado ng sun exposure sa ating balat, ayan po yung nakaka-break ng barrier ng ating skin sa ating melanin. So kaya tayo nagkaka-sunburn, especially kapag long amount of time na tayo ay nag-swimming or outdoor activities. Ayan. So, paano nga ba ang treatment sa sunburn? So, maglagay lang ng malamig na pamunas sa mismong sunburn at maraming beses sa isang araw. So, ayan nga po, sa sunburn naman, kailangan lang natin talaga kumuha ng bimpo or anything na pamunas at ipahid po natin sa area or spot na may sunburn ng ating katawan. So, maaaring ding uminom ng pain reliever kung hindi kaya ang labis na sakit na dulot ng sunburn. So, kung hindi na talaga natin kaya or bearable ang sakit ng sunburn, pwede naman tayo uminom ng mga gamot para sa sakit na sunburn na ayon din sa nirecommend ng ating doktor o ng ating pharmacy. So, ayan. So, gumamit din ng moisturizer na may aloe vera upang maibsan ang hapdi dulot ng sunburn. So kung hindi naman po super sakit yung ating sunburn, pwede rin tayong gumamit ng moisturizer para mapakalma ang ating sunburn. So uminom din ng 8 to 10 basong tubig. Ito po ay nakaka-calm din ng ating sunburn at nakaka-dehydrate ng ating skin para hindi naman tayo super dry po yung ating skin, na yan din po ang nagdudulot ng sunburn. So, iwasang gumamit ng mga produktong may petroleum like petroleum jelly. Kasi ang petroleum jelly po ito rin po ay nakaka-cause ng sunburn. Kasi ito po yung parang jelly na nag-activate ng mga nakaka-activate ng sunburn sa ating katawan. So, huwag paputukin ang mga paltos na sanhi ng sunburn at magpatingin sa doktor kung nilagnat dahil sa sunburn. So, ito po yung mga important na gawin nating treatment para po sa sakit na sunburn. Pero kung kaya naman po natin at kailangan po talaga natin maiwasan ng treatment, talagang ito po ang mga preventive tips na kailangan talaga nating sundan bago ang treatment. So, always wear a hat and other protective clothing, lalo na kung alam nating lalabas tayo for long hours, as well as ultraviolet protected sunglasses to prevent sunburn. Apply sunscreen with SPF level of 30 or greater on exposed skin. So, ayan po yung ating mga treatments, prevention, signs and symptoms ng sakit na sunburn. Ayan, so move on naman tayo sa ating susunod na S. Sa 6S na dapat, or 6S na sakit na dapat iwasan ngayong tag-init. Ito ang pangatlo nga ay sakit sa balat. So ano nga ba ang mga sintomas na dapat nating abangan kung tayo ay may sakit sa balat? So ito po yung pamumula o pamamaga ng balat, or kaya minsan naman ay pananakit o paghapdi ng apektadong bahagi, or kaya naman minsan ay naninigas o natutuyo or dry yung feeling. Meron rin ang mga pagkakaroon ng mga bukas na sugat, at syempre meron rin ang pagkakaroon ng labis na pamumula at pagkakaroon ng nana. So paano ba natin nakukuha ang sakit sa balat? So maaaring ilipat ng taong may galis aso sa ibang tao sa pagdidikit ng kanilang mga balat. So ayan po, nakakahawa po ang sakit sa balat. Meron rin na mga pagkakataon na nakuha ito sa mga personal na gamit ng taong may galis aso tulad ng damit, kumot, unan, tuwalya at banig. So ayan, nakakahawa po talaga siya, kaya kailangan mag-ingat tayo sa mga sakit sa balat. So paano ba natin ito may iwasan at masusugpuan? So importante ang maligo araw-araw at magpalit ng damit, lalong-lalo na ngayon nga ay tag-init. Importante na maligo araw-araw at magpalit ng damit. Iwasan rin natin manghiram o kaya naman magpahiram ng tuwalya gamit sa pagtulog at iba pang mga gamit sa katawan, dahil sabi ko nga po kanina ay nakakahawa po ito sakit sa balat. At syempre bago ang
paglabas sa mga gamit ng pasyente kung malala po yung sakit nila sa balat, buhusan muna ito ng kumukulong tubig at ibabad sa loob ng 10 minuto. Ito po ay para ma-disinfect po itong mga kagamitan nila at hindi na po sila makapagpahawa. So ano ang ating susunod na S, Denise? Yan. So, ang susunod na S ay ang suka at pagdudumi. So, vomiting and ayun nga po. Ang signs and symptoms ng suka at pagdudumi ay matubig at malambot na pagdumi ng 3 beses o higit pa sa loob ng isang araw. Kung napansin natin na medyo watery at malambot nga yung ating pagdudumis, ay hindi na po yun normal. So, sobrang pagkauhaw, ito naman po yung isang sign at symptom ng suka at pagdudumi na dehydrated ang ating katawan. So, kailangan natin uminom ng maraming tubig para po malunasan itong sobrang pagkauhaw. So, ang next naman ay malalim na bunbunan. So, ito po ay commonly nakikita sa mga sanggol or yung mga newborn na nakita natin na malalim na bunbunan na nakakadagdag na factor sa pagsusuka at pagdudumi. So, ang next naman ay ang pangangalumata. So, yan po ang mga signs and symptoms ng suka at pagdudumi. Ano naman po ang mga kadahilanan kung bakit tayo nakaranas nito? So, ang ingestion of contaminated food and water. So, kapag tayo po ay nakakain ng mga food, mga pagkain na maaring madumihan or na-contaminate na po, nagkaroon ng bacteria at ang tubig din na nagkaroon ng bacteria, ito pong food and water na contaminated ay maaari pong magkakos ng suka at pagdudumi. So ano naman po ang mga pwede nating agarang mga panlunas para sa suka at pagdudumi? So uminom po tayo ng tubig na may oral dehydration solution o Oresol para mapalitan ang nawalang tubig sa katawan. Ipagpatuloy din natin ang pagkain ng masusustansyang pagkain tulad nga po ng mga go, grow, and glow foods natin na normal nating everyday na kinakain tulad ng mga proteins, gulay, at iba pa. So ipagpatuloy din natin ang pagpapasuso sa mga bagong silang para naman may additional protection at nutrition sila galing sa ating mga nanay. So ayan naman po. Para naman sa prevention ng ating suka at pagdudumi, uminom ng tubig sa mga safe sources. Only from safe sources lang po or yung mga sources na alam natin na hindi mahahawa or makakontaminate ang ating tubig. If unsure, i-boil po o ipakulo ang tubig for 3 minutes or do water chlorination. Kumain lamang ng mga pagkain na well-cooked at properly prepared. Avoid eating street vended food o yung mga tusok-tusok, yung mga ganyan. At keep food away from insects and rats by covering them. So siguraduhin natin na naka-store ng mabuti yung ating pagkain sa ref or sa mga lugar na tight sealed at hindi ma-open ng mga insects at iba pang animals. So wash fruits and vegetables with clean water before eating or cooking. Use toilet when defecating. Kapag tayo ay magdudumi, always use the toilet. Wash hands before eating and after using the toilet. So ito po yung mga importanteng kailangan nating malaman para maiwasan ang pagsusuka at pagdudumi. So Maxine, ano yung next natin? Ayan, so ang susunod nga natin na sakit na dapat abangan ngayon na tag-init ay ang sipon at ubo. Ito ay napaka-common na sakit na ating nakikita sa ating mga kababayan dito sa Bicol Region at sa buong mundo na rin. So para nga po maiwasan itong sipon at ubo, ugaliin po nating maghugas ng kamay dahil ang paghugas po ng kamay ay ang pinakamahusay na paraan upang makaiwas sa mga mikrobyo. Importante rin na uminom tayo ng 8 hanggang 10 baso ng tubig dahil ang pag-inom po ng tubig ay tumutulong upang mapalambot ang mucus na nagdudulot ng ubo at sipon. Kumain rin po tayo ng masustansyang pagkain. Bawasan po natin yung pagkain ng matatamis at matataba. Kumain ng mga gulay at prutas na mataas sa iba't ibang uring vitamins at minerals. At syempre, importante po ang mag-ehersisyo dahil ito po ay epektibong paraan upang palakasin ang katawan laban sa sakit. At syempre, importante rin na magkaroon ng sapat
natulog dahil ginagamot at inaayos ng katawan ang mga nasirang cells habang natutulog na siyang nakatulong sa pag-iwas sa mga karamdaman. Sundin po natin yung recommended hours of sleep na naayon sa edad kung maaari. Ayan po yung mga kailangan natin gawin para maiwasan ang sipon at ubo, lalong-lalo na nasa gitna nga tayo ng pandemya. Similar po yung mga symptoms ng COVID sa sipon at ubo. Kaya kahit kung COVID man po yan, o kaya naman sipon at ubo, pareho po yan kailangan nating iwasan dahil pareho po sila sakit na nakaapekto sa ating katawan. At syempre sundan natin sa ating susunod na sakit na dapat iwasan ngayong tag-init. Ayan, so para sa susunod at last na sakit na dapat maiwasan ngayong tag-init ay ang sakmal ng aso. So ayan po, lalo na dito sa ating Bicol region, kailangan natin maging responsible pet owner. Kailangan natin tignan at maging alert sa mga ginagawa ng ating mga mahal na alaga, ating mga pets, mga dog lovers, mga cat lovers, at iba pang mga pet lovers out there. Kailangan natin maging maalam sa pag-aalaga at sa pagpe-prevent ng mga community injuries na nakukuha nga dito sa pagiging na hindi natin makukuha kung tayo ay magiging responsible pet owner. So mga dapat gawin kapag nakagat o nakalmot ng aso o pusa, hugasan agad ng dumadaloy na tubig at sabunin ng bahagi ng katawan na nakagat ng aso o pusa. So kailangan po natin ng clean water clean running water para mahugasan po ang ating sugat kapag tayo po ay nakagat na ng aso or pusa or any animal po. So hugasan ng sugat ng 10 hanggang 15 minuto upang matiyak na natanggal ang laway ng aso o pusa. So importante po na hugasan natin ng maigi at masinsinan ang ating area ng nakagatan ng aso. So 10 hanggang 15 minutes po ang kailangan upang masigurado po na ito talaga ay clean. So ayan po, linisin ng alcohol, Providone iodine o iba pang antiseptic ang sugat at panatilihing malinis at huwag takpan. Sumaguni agad sa pinakamalapit na animal by treatment center para sa mga karagdagang impormasyon. So Maxine, that ends our 6S. Meron po ba tayong additional info or message for the public? Ayan, since nga summer ay oras na sa pag-i-enjoy, karamihan sa atin ay pumupunta sa mga beach o sa mga resort. Kaya importante din na iwasan natin yung mga injuries, kasama dyan yung drowning. Kaya reminder lang po sa mga magulang, huwag po natin hahayaan na mag-swim ang ating mga anak, yung lalong-lalo na yung maliliit pang mga bata, na walang kasamang adult na marunong mag-swim or lumangoy at hindi lasing. Importante din po na hindi po tayo mag-stay under the sun with scanty clothes for more than 3 hours dahil ito po ay yung nabanggit mo nga Denise kanina na nakakakos ng sunburn. Nakakakos din ito ng heat exhaustion at ang pinakamalala ay ito nga yung heat stroke. Ulit-ulit din po natin kanina sinasabi na importante ang pag-inom ng maraming fluids. 8 to 12 na baso na tubig ang suggested na i-intake sa isang araw. At syempre, stay safe. Importante ang food safety at ang personal safety, lalong-lalo na ngayon sa tag-init. Kaya nga meron tayo dito sa Department of Health na tinatawag na Healthy Habit Challenges. At ngayon naman ang ating Healthy Habit Challenges for the summer ay ang una ay start doing a sport you've never tried before. It could be whatever kind of sport as long as it's safe and fun. So nandyan pa rin po ang importansya ng kaligtasan. So Denise, ano ang ating susunod na healthy habit challenges? So ang ating sunod ay just say no. So tayo ay mag-avoid ng substances and engage in social events without the need for the influence of alcohol. So hindi sa lahat ng oras ay kailangan natin mag-submit sa alcohol intake. So kailangan din natin itong i-regulate, kailangan din natin i-moderate ang ating pag-intake ng alcohol dahil ito ay importante para hindi tayo malasing. So ano yung next natin na healthy habit challenge, Max? Ayan, try a good
clean and fun night with friends. So, importante pa rin naman ang communication natin with friends. Kaya pwede po tayo mag-go out for a night of board games, karaoke, or try a new activity together. Ayan, importante nga po talaga ang ma-maintain ang ating friendships with others. Ayan, so ang next naman natin ay night out with the barkada. How about staying in tonight with the family over some movie and kamustahan? So siguro meron tayong ibang habits na puro na lang night out with the barkada. How about tayo naman ay magstay in kasama ang ating mga mahal sa buhay, sa bahay at sa family at maglaan din ng oras sa kanila para manood ng mga movies at mga musta. So, ayan. And so ang susunod natin na healthy habit challenge ay para sa ating mga kasamahan na smoker. So keep track of how much you smoke over a week. Then over a few weeks, aim to reduce your smoking in doable increments. So siguro importante na bawasan natin yung paninigarilyo dahil ito po ay lubhang nakakasama sa ating kalusugan. So also, learn how you can spend your vacation developing healthier habits. Visit the Healthy Pilipinas Facebook page or the DOH Bicol CHD page for more information. So if meron kayong gustong malamang ibang ways kung paano mag-spend ng vacation time with friends and family, just visit our DOH Bicol CHD page and the Healthy Pilipinas Facebook page of DOH Central. So ayan. Ayan, so at ang ating huling healthy habit challenge for this morning, I share your challenges of breaking bad health habits with your friends and followers online. So your transparency and honesty will be inspiring. Napaka-importante, magandang paraan ito para matulungan din natin ang ibang tao na mabawasan ang kanilang bad health habits, makaka-inspire pa tayo sa ibang tao, at tuloy sama-sama tayo sa mas malusog na katawan. So ayan nga ang ating naging chikahan tungkol sa kung paano natin ma-celebrate o may enjoy ang ating summer na ligtas at malusog pa rin. So siguro sa ating pagbabalik, mag-move on na tayo sa ating mental health exercise. So magbabalik po ang chikahang pangkalusugan. I am Christian Jor Amaranto. I am a nurse from the Department of Health and I am currently assigned at Legazpi City Health Office. Nagpa-booster ako para madagdagan yung unang 2 protection ko na mas mapatagal pa, mapalakas at maboost pa ang aking resistensya laban sa COVID-19. Ko nung nagpa-booster ako is Pfizer and yung experience ko is may pain ng konti nung nag-inject sa akin, syempre. Pero yung side effects naman niya is very minimal. Nagkaroon lang ng slight fever and medyo pananakit sa site po. For those na may pag-aalinlangan po sa pagkuha pa ng booster doses, magpabakuna na po kayo kasi wala pong masama na kunin natin ang booster doses natin. Kasi mas pinapalakas lang nito at pinapahaba yung protection natin laban sa COVID-19. Kasi kung meron tayong booster laban sa COVID-19, maiiwasan natin na magkaroon ng severe COVID-19 sa future. Marina, magpabakuna na! Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Alam mo na ba? Ang mental health ay isang mahalagang bahagi ng ating pangkabuuang kalusugan. Walang health kung walang mental health. Ayon nga sa World Health Organization, mental health is a state of well-being in which an individual realizes his or her own abilities, can cope with the normal stresses of life, can work productively, and is able to make a contribution to his or her community. Ang mental health ay mahalaga sa ating pangkabuuan at individual na abilidad magtrabaho, mag-isip, makaramdam at mabuhay.
Kaya naman ngayong panahon ng pandemya, huwag kalimutang pangalagaan ang ating mental health tulad ng pag-aalaga natin sa ating physical health. Ang self-care ay isa sa pinakamabisang paraan upang pangalagaan ang ating mental health. Ang simpleng pag-exercise o pagtutok sa ating mga hobbies ay isang paraan ng self-care. Care for yourself, bigyang oras ang sarili at mga bagay na nagbibigay sa iyo ng saya. Nagkakaroon ka na rin ba ng Zoom fatigue dahil sa meetings o di kaya ay sa online class? Huwag kalimutang magpahinga. Importanteng maglaan ng break at ipahinga ang utak. Maglaro muna ng paboritong games. Malaking tulong ang breathing exercises sa pagpapakalma at para maibsan ang ating pakiramdam. Matuto ring mag-set ng boundaries para sa iyong work-life balance. Matutong respeto ang work boundaries ng iyong mga katrabaho. Dahil sa pandemya ang ating kinakaharap, hindi mapigilan na tayo ay mapalayo sa ating mga mahal sa buhay. Ngunit hindi dapat maging hadlang ang distansya upang tayo ay mag-hashtag care for others. Kumusta mo na ba sina lolo at lola this week? How about sina mama at papa? Mga kapatid, kaklase? Kung hindi pa, ang isang simpleng kumusta sa pamamagitan ng video or voice calls o text messages ay tiyak na makatutulong sa kanilang mental well-being. Care for others, ang isang malakas na support system ay nakakatulong rin sa pagpapabuti ng ating mental health. Kung ikaw o sino man sa iyo kakilala ang nangangailangan na makipag-usap sa isang mental health professional, tumawag lamang sa mga numerong ito mula sa National Center for Mental Health. Ito ay libre lamang at kahit sino ay pwedeng tumawag. Ngayong panahon ng pandemya, hindi biro ang pinagdadaanan mo. Kaya naman make sure to care for yourself and care for others para sa isang healthy Pilipinas. Ang Lusog Isip ay ang unang mobile app para matugunan ang mental health concerns na iniangkop para sa mga Pilipino. Simula na ang pangangalaga sa sarili mo sa tulong ng Lusog Isip app. I-download na ito sa Google Play o sa App Store. Para gumawa ng account, mag-register gamit ang nais mong username, password, at magpakilala ng iyong sarili. Sagutan ang screening tools upang mabigyan ka ng angkop na tulong. Makikita ang iyong mental health scores sa dashboard ng app. Bibigyan ka ng app ng impormasyon sa iyong kalagayan upang mabigyan ka ng tamang tips para mapangalagaan ang iyong sarili. Pwede mo ring i-customize ang mga settings ng iyong notification sa app na ito. Sa Interventions tab, makikita ang iba't ibang materyales tungkol sa mental health at wellness. May self-care tools rin na matutulungan kang ma-update at ma-track ang kalagayan mo. Patuloy lang na gamitin ang app upang makakuha ng mga achievements. Kung nais mong makakuha ng profesional na tulong at iba pang serbisyong pang mental health, i-check lang ang referral tab. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. Nagbabalik po ang chikahang pangkalusugan ng DOH Bicol CHD. So napag-usapan na po natin kanina ang mga DOH Bicol CHD na programs and health events. Ngayon naman po, i-end po natin ang program with our mental health exercise. So dahil nasa gitna pa rin tayo ng pandemyang COVID-19, mas maraming stressors ang nakakaapekto sa ating mental health. So importante po na i-address natin itong mga stressors o mga problems and concerns na ating nararanasan sa ating everyday na routine. So ang mental health exercise po for today ay ang walking. So ang walking ay isang simple na activity
para po ma-boost ang ating, hindi lang ang ating physical health, kundi pati na rin ang ating mental health. So sa pamamaraan ng walking, meron din po tayong 4 W's para sa isang malusog na pamumuhay. Ito po ay walk for healthy bodies, walk for healthy minds, walk to meet new people, at walk to prevent illness. So ang ating 4 W's po ng walking ay nakaka-boost po ng ating healthy bodies, healthy minds, at nakaka-meet din po tayo ng new people sa ating community, sa park, sa pamamaraan po ng walking. So ang walking po, let's take a break to walk po kung meron po tayong mga pwedeng gawin after ng office hours. Kasi palagi po tayo nakaupo sa office. So kailangan din po natin masanay na mag-walk para po ma-boost ang ating mental health. So that ends our mental health segment for the day. Maxine? Ayan, maraming salamat Denise sa inyong mental health exercise for today. So ayan nga po, dyan na nagtatapos ang ating chikahang pangkalusugan ngayong araw. So sana ay marami kayong natutunan tungkol sa ligtas na tag-init at sa mental health. So once again, ako po si Maxine. At ako po si Denise. Ayan, so maraming salamat sa mga tumutok at magkita-kita tayo muli sa ating susunod na chikahan. Magandang tanghali po sa lahat. Pamilya, kasaganang mas bukas iwas, kinabukas ay maganda.